Palang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagay po ng karunungan po sa inyo para magamit po kayo. Ang isi-share ko po ay yung pang-pito na Arkangelis po na si Barakwil Stephanie po, panglinggo po. Magagamit po yun sa pang-araw-araw po lahat mga po. Ang gawin nyo po ay kumuha po kayong libreta, isulat nyo po ang mga orasyon ng mga anghel po. Kung kayo po ay pinanganak po ng Lunes po, Lunes si Michael Salvi, sa Martes po Gabriel Dios, Rafael Suita, sa Merkulis po Uriel Casarca, Huwebes, sa Biyernes po si Steel Salakti, si Sabado po si Jodel Mio, sa Linggo si Barakwil Stephanie. Kung ano pong araw po kayo pinanganak po, ito po yung gabay po ninyo. Kung halimbawa pinanganak kayo ng Lunes po, si Michael Salvi. Kung sa Martes po, Gabriel Diaz po. Sana po maunawaan po ninyo. At ito na po yung pangpito po na anghel po na si Stephanie, Barakwil Stephanie po. Kanyang orasyon po. Narito pang orasyon po niya. Obti mi benditionem di itpak minum quam si parare adio. Yan ang panawag sa ika-pitong anghel na para sa linya ng kaso po. Kung kayo po ay may kaso po, ito yung pong usalin nyo po. Bago po kayo pumasok po sa may kaso po sa tinatawag na hukuman po, bago kayo umalis ng bahay, manalangin po kayo sa Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat ng isang Ama namin, tapos isunod nyo po itong orasyon po ito na 3 beses iipon nyo sa dibdib po. Pag nausan nyo po sa isipan na po, iipon nyo dibdib. Pagdating nyo po sa hukuman po, bago po kayo umupo, usalin nyo naman po ulit po ng 3 beses po na hindi po nakabuka ang bibig nyo po. Ang pag-uusal po ng sa isip po ay hindi po nakabuka ang bibig, tapos isipon nyo sa dibdib po. Sigurado po mananalo po sa kaso po. Kung ano po yung kaso nyo po na mananalo po kayo. Sana po yung pakiintindihan po at paki-follow, like, and share po. Maraming salamat po. Iwagan ng Pangasinan po.